pang snacks lang talaga ngayon. So, ilalagay ko na itong brownie. Nilagay na sugar. Kaya tingnan natin kung ano yung mangyayari. So, ayan siya guys. Ayan, diba? Ayan, hello guys. Good afternoon. And ako si Christine and welcome po sa ating channel. So today, gagawa ako ng siopaw. Pero yung gagawin natin na siopaw today is actually kung ano lang yung meron sa akin dito. So yun lang yung aking gagawin, no? So, dahil wala tayong all-purpose flour, third class yung ating gagamitin na pang gagawin natin na siopaw, okay? Ayan guys, imbes namang susopaw tayo today. Gagawa na lang ako ng shakoy. Kung alam nyo yung shakoy. So yun yung gagawin ko today. Wait lang. So ngayon guys, ang ending, wala kasi akong, sabi ko kung ano yung meron gagamitin ko. Wala kaming white sugar pala. So ang ending, brown yung aking ginamit. So hindi ko sure kung ano yung kalalabasan nito, pero gagawin ko pa rin siya. And then, eto, nag-ano ako ng yeast, nagpa-activate ako ng yeast. Brown din yung nilagay ko. Pero, okay naman siya. Nag-activate naman siya kasi bumula naman. So, ilalagay ko na to dito. So, titingnan natin kung ano yung mangyayari, no? So, konti lang naman yung lulutuin natin for today's video lang, boss. Hindi parang pang snacks lang talaga ngayon. So, ilalagay ko na itong ating activate na yeast. So, eto siya guys. Tingnan natin kung anong nangyayari. Kung okay ba. Na brown lang yung ating nilagay. So, i-update ko kayo later. So, eto guys, naglagay ako dito sa ating pan ng flour. Kasi dito ko siya imamasa. So, hindi ko alam kung anong kalalabasan nito. First time actually, hindi ko to first time na gumawa ng shakoy guys. Kasi, gumagawa na rin ako nito before. But, ngayon, tagal na kasi kung hindi nakagawa ngayon. Ngayon lang ako ulit nakagawa guys ng ating dito. Basic lang din naman kasi itong shakoy guys. So tingnan nyo yung kulay niya, brown. Kasi nga, brown yung nilagay na sugar. Kaya tingnan natin kung ano yung mangyayari. Makakain pa rin naman siguro to. No? Dito lang ako magmamasa kasi ano to. So maliit lang yung ating lulutuin kasi hindi ko pa sure kung ano yung kalalabasan nito. Oh. Nak, tagay sa nak be. Naglagay ako ng oil. I-post na dong. Ayan, naglagay ako ng oil. Papatubo ko muna ito. Ayan na siya. Ang ating minasahe. So, tingnan natin kung ano yung mangyayari nito. Hindi ko sure, pero brown yung kulay niya because brown sugar lang ating ginamit. Akala ko hindi mag-activate yung yeast. So, yung ginamit ko is instant yeast naman kasi ang hirap makakita ng yeast, yung active, yung pataw doon. Instant yeast yung aking ginamit. So, ka-cover muna natin to. Ito na siya guys. Ayan, tumubo na siya. So, kukunin ko na. Tapos transfer natin dito. Kasi, atin ang ipapatubo pa natin to ulit.
Oh, ayan guys. Medyo nadamihan ko ata ng oil. Masahin natin ulit bago natin i-slice. Yan ako. Rapo dire Ito. Red, rapo utak. Bonong. Guys, yung ating nagawa. So, dahil hindi naman ito tinimbang, kaya may iba maliit. So, 2, 4, 6, 7 pieces ang ating nagawa. So, since kakainin na din naman natin to, so, okay na rin. So, ika-cover na natin ng cloth. Cloth lang yung kinover ko, guys. So, another 15 minutes bago natin i-prito. Ipapatubo muna natin. Hello guys, hello. Update ko sa inyo yung aking tinrabaho. So tingnan natin ha. Tingnan natin kung ano nang nangyari. So eto. Ayan. Ayan na, tumubo na siya. So ang gagawin natin is ipa-fry na natin ito guys. Okay? So ayan siya guys. Ayan, 'di ba? Ayan ay tawag sa amin dyan ay shakwai. Ayan guys, magpainit muna tayo ng ano. Guys, na ano ni Papa ng tubig. Kaya yan, tingnan nyo. Chakoy.
Ayan na guys, yung ating nagawang siyakoy. Kain tayo guys. Siyakoy. Nasa ng hilbo. Hindi na, mami! Uy, lami. Jalbi ka lami. Nauna ko. Hmm? Nawa lami. Si. Kalami pa? Sobrang lamig. Oh. I saw people boost their minds Ay, over dagoy. Dragon Gem. Can you imagine what they do? Sarap.